guys, nagluto tayo ng adobo with egg. Isa lang yung egg na lagay ko kasi yung isang egg, ito leftover tong boiled egg natin. So, nilagay ko yung leftover na egg. Ayan. Nagluto tayo ng adobo. Yummy, yummy. Oh, nag-moist. Nag-moist yung... Ayan. Nagluto tayo ng adobo, guys. Yan. Let's eat, guys. Happy tummy naman tayo nito. Ayan, o. Tingnan nyo. Sarap. So, maya-maya luto na to, guys. Nilagyan ko ng egg. Dapat dalawa tong egg eh. So, isa na lang.